Mapagpalang hapon mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Pinagdiriwang po natin ngayon ang ika-28 linggo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para sa pasasalamat ni na Jennifer Velarde, Familia Bacchiano, Familia Villanueva at Tolentino, Gina Salalila, Jose Dexter Manabat, Pamilya ni Alvin Joseph Gamboa. Para sa special na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Biog, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Maricris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, Trina Yason, Mary Manet Pineda, Isabella Angelica Caril Lacson, Joel Dimitui at Karen Joy De Jesus, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Michael at Nida Orquico, Mary Grace Sabado, Maria Rosario Teresa. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Maria Cristina Nunag Lagman, Nilo Udan, Annalino Campo, Gloria Arevalo, Elaine, Erwin and Gabi de la Cruz, Jose Mercado, Pio Cesario Pingul, Richard Cavalla, Paz Swing, Merla Mangalos, Esther Gangcuangco, Cherry Casino, Joel Rodeblado, at Eric Dungka. Para sa mga kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Reverendo Padre Herwin Bulaon, Eduardo Manabat, Manuel Cerezo, Baby Glorieta Ganya, Ramon Carreon, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Melencio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo Paz, Serapin Franco, Pilar Reyes, Leonardo Reyes, Pablo Concepcion Valdecantos, Arnold King Danan, and Gracia Baluyot, Chodoro Baluyot Jr., Jojo Olaso, Lourdes, Kate David, Luvinina Manalastas, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo, mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyo nawang kagandahang loob ay manguna at sumubaybay sa aming pamumuhay ngayon at araw-araw upang kami itaguyod sa paninindigang gumawa ng kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa bundok ng Siyon, aanyayahin ng Panginoon ang lahat ng bansa. Gagawa siya ng isang piging para sa lahat na ang handay masasarap na pagkain at inumin. Sa bundok ding ito'y papawiin niya ang kalungkutang naghahari sa lahat ng bansa. Lubusan na niyang papawiin ang kamatayan, papahirin ng Panginoon ang luha ng lahat. Aalisin niya ang kahihiyan, ang kanyang bayan. Kung magkagayon, sasabihin ng lahat, siya ang ating Diyos na ating pinagtitiwalaan, ang inaasahan nating magliligtas sa atin. Magalak tayo at ipagdiwang ang kanyang kaligtasan. Iingatan ng Diyos ang bundok na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. Ulitin po natin. Lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. At sang-ayon sa pangako na kanyang binitawan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko sa sanggalang. Lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaapaw. Lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, naranasan ko ang maghikahos. Naranasan ko rin ang managana. Natutunan ko ng harapin ang anumang katayuan, ang mabusog o magutom, ang kasaganaan o kasalatan. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Gayunman, ikinagagalak ko ang ginawa ninyong pagtulong sa akin. At buhat sa kayamanan ng Diyos na hindi mauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Purihin ang ating Diyos at Ama magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para tunghayan natin ang mabuting balita.
tayo pong lahat. Diyos Ama ni Hesukristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa iyo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling nagsalita si Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan sa pamamagitan ng talinghaga. Sinabi niya, ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Naghandog ng isang piging ang isang hari sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Sinugo niya ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan, ngunit ayaw nilang dumalo. Muli siyang nagsugo ng ibang mga alipin at kanyang pinagbilinan. Sabihin ninyo sa mga inanyayahan na nahihanda ko na ang aking piging, napatay na ang aking mga baka at mga pinatabang guya, at handa na ang lahat ng bagay. Halina kayo sa piging. Ngunit hindi ito pinansin ng mga inanyayahan. Humayo sila sa kanilang mga lakad. Ang isa'y sa kanyang bukid at sa kanyang pangangalakal naman ng isa. Sinunggaban naman ng iba ang mga alipin, hinamak at pinatay. Galit na galit ang hari. Pinaparoon niya ang kanyang mga kawal, ipinapuksa ang mga mamamatay taong yon at ipinasunog ang kanilang lungsod. Sinabi niya sa kanyang mga alipin, nakahanda na ang piging, ngunit hindi karapat-dapat ang mga inanyayahan. Kaya't pumunta kayo sa mga lansangang matao at inyong anyayahan sa kasalan ng lahat ng makita ninyo. Lumabas nga sa mga pangunahing lansangan ng mga alipin at isinama ang lahat ng natagpuan, masama't mabuti. Ano pat napuno ang mga panauhin, ang bulwagang pangkasalan. Pumasok ang hari upang tingnan ang mga panauhin at nakita niya roon ang isang taong hindi nakadamit pangkasalan. Kaibigan, bakit ka pumasok dito nang hindi nakadamit pangkasalan? Tanong niya, hindi nakaimik ang tao, kaya't sinabi ng hari sa mga katulong, igapos ninyo ang kanyang mga kamay at paa at itapon siya sa kadiliman sa labas. Dooy mananangis siya at magngangalit ang kanyang ngipin, sapagkat marami ang tinatawag, ngunit kakaunti ang nahihirang. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mayroon daw pong namatay na tao nang siya'y nasa pintuan na ng langit. Bigla siyang hinarang ni San Pedro. May yumao nang siya'y nasa itaas na, nang papasok na siya sa pintuan ng langit, hinarang po siya ni San Pedro. Wika ni San Pedro sa kanya, "Oops, teka muna, hindi ka po pwedeng pumasok sa loob." Wika ni San Pedro sa kanya. Laking gulat ng taong yumaong ito sa sinabi ni San Pedro, kaya't nagtanong siya, "Bakit naman po, San Pedro, di po ba ito ang pinto papasok sa langit? Bakit hindi ako makakapasok?" Sabi ni San Pedro sa kanya, "Natatandaan mo pa ba ang mga ginawa mo nung buhay ka pa?" Wika ni San Pedro sa kanya, natatandaan mo pa ba nung buhay ka pa? Inanyayahan ka ng Diyos upang magdasal ka, pero wala kang ginawa, hinayaan mo lang siya.
Hindi mo siya pinansin. Niyaya ka ng Diyos upang magsimba ka. Anong ginawa mo? Sabi ni San Pedro sa kanya, dinedma mo lang siya. Mas binigyan mo ng halaga o importansya yung iba kaysa sa paanyaya niya. Wika ni San Pedro sa kanya. You know, in today's gospel, Jesus gives a parable about a wedding feast. Inutusan daw, sinugo daw nung hari sa ating ebanghelyo yung mga alipin niya upang tawagin nila yung mga inanyayahan sa kasalan. So na-invite na sila, okay na, pupunta na lang. Nung sinabihan sila, anong ginawa nila? Ang dami nilang pasakalye. May mga excuses lahat sila. Lahat ng mga inimbita. Sa madaling salita, hindi sila pumunta. Deadma. Ayaw nila. They were all busy. That's why they ignored the invitation. They instead went to their usual daily engagements. Yung isa daw, pumunta sa bukid niya. Yung isa naman, dahil nagtatrabaho siya, pumunta siya sa kanyang negosyo. Pero, yung iba naman sa kanila, di ba, ang ginawa nila, pinagpapatay pa po yung mga sundalo, yung mga kawal na pinadala o sinugo ng hari upang imbitahan sila. Paalala lang po, ang hari sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito ay walang iba kundi ang Diyos. Ang hari sa ating ebanghelyo, sa pagbasa natin ngayong linggong ito, ay walang iba kundi ang Diyos. The king represents God. And the Lord, God Himself, He perpetually invites us all to be present in the wedding banquet. And what is this wedding banquet? The Holy Mass. The celebration of the Holy Eucharist. Pero alam ninyo, yung mga taong nabanggit sa ating ebanghelyo, wala po tayong ipinagkaiba sa kanila. Tayo yun. Kung minsan tayo rin kung minsan wala tayong oras sa paanyaya niya, kung minsan tayo rin wala tayong panahon sa imbitasyon niya, marami ding tayong mga excuses sa buhay. Ano po bang ipinapaabot ng ating ebanghelyo sa bawat isa sa atin? Ano ang puntong ipinapaabot o mensahe nito sa ating lahat? Napakasimple lamang po. Kapag ka ang Diyos tinawag ka, kapag ka ang Diyos niyayaya ka, sana ka agad-agad tumugon ka sa paanyaya niya. Natatandaan ko po minsan, may nangumpisal sa akin. Bago ko sila ikinasal, interview ko sila and then confession. Sabi po nung isa sa mag-asawa, sabi niya, Father, patawarin po ninyo ako, tulungan po ninyo akong humingi ng tawad sa Diyos. Sa totoo po nito, busy po ako sa trabaho. Ngayon, tuwing linggo, hindi na po ako nakakapagsimba pa. Kahit po sa dasal, kung minsan nakakalimot na ako, nakakalimutan ko na pong magdasal. Hindi po ako nagsisimba. Kahit pa man din po mga magulang ko, lalong-lalo na pong nanay ko, sinasabihan po niya ako, sinisermon po niya ako, lalo na kapag ka araw ng linggo, na magsimba ako. Ewan ko po, Father, wala po ako sa mood. Mabigat ang katawan ko na pumunta sa simbahan upang magsimba. We have 7 days in a week. 6 na araw ibinigay sa atin ng Diyos. Yung isang araw gusto niya, nais niya, na ibigay natin sa Kanya. Actually, hindi man yung buong araw nung isang araw na natitira. 1 oras lang. Ibigay mo sa akin, sabi ng Diyos. Bakit kung minsan hindi natin maibigay-bigay? Tapos gumagamit pa ng kasangkapan ng instrumento ang Diyos sa pamamagitan ng ibang tao upang tayo'y yayain niya. Katulad na lamang po ng ikinuwento ko sa inyo, hindi siya nakakapagsimba, hindi siya nakakapagdasal, tapos mismong parents niya, lalong-lalo na ang nanay niya, naging instrumento ang magulang niya na utusan siya upang magsimba siya, kaso ayaw niya. Wala pong oras ang Diyos sa mga taong walang oras din sa Kanya. Walang panahon ang Diyos para sa mga taong walang panahon din sa Kanya. Hindi naman po masama, no? Marami tayong ginagawa araw-araw
Kailangan nating magtrabaho upang kumita tayo. Siyempre, upang matustusan natin yung pang-araw-araw nating pangangailangan sa buhay. Kailangan din pong mag-aral ng mga bata, ng mga kabataan, lalong-lalo na ngayon, online. Kailangan nating gawin ang mga araw-araw na gawain natin sa buhay. Ngunit, hindi naman po tayo mga makina sa pabrika na 24 oras kung magtrabaho o gumagana. At hindi rin po tayo 7-Eleven na walang pahinga. Pati nga po kabukas, makabuklat yan. Kailangan din natin ilaan yung oras, yung panahon natin upang ibigay naman sa Kanya, upang purihin at pasalamatan Siya at makausap natin Siya. Sana po wag nating iisipin na wala talaga akong oras na magsimba. Wala akong oras upang magdasal sa Kanya. Wala akong oras upang tumawag sa Kanya. By the way, hindi naman po nawawala ang oras. Nagpapatuloy yan. 24 hours a day, in a day, 7 days a week. So 168 hours sa buong linggo. 167 hours ibinibigay sa iyo. Yung isang oras, ibigay mo sa Kanya. Hindi mang isang araw, kundi isang oras lang. Pero bakit hindi natin maibigay-bigay? Balikan ko lamang po yung kwento kanina. Kung minsan gumagamit ng ibang tao, kasangkapan o instrumento ng ang Diyos upang yayain niya tayo. Tulad nung magulang, nung nangumpisal sa akin. Kung minsan naririnig na natin o oras na upang magsimba, alam nating may misa, kung minsan bedma. Bakit gusto ng Diyos na maglaan tayo ng panahon o oras sa Kanya? Because God wants us to be His close friends, and that's the primary reason why He always invites us to His feast. But what is our reaction to His perpetual invitation? We have so many excuses. Deadma. We oftentimes ignore His invitation. O tayo po pansinin po ninyo. Halimbawa, may ayuda. May ayuda. Sige, kahit mahaba yung pila, maghihintay sila. Kahit maghapon pa yan. Pero imbitahin mong iba. Yayain mong pumasok sa simbahan upang magdasal sila o magsimba. Matutuyo ang laway mo sa kahihintay sa kanila. Wala deadma. Nasa panahon o kasagsagan po tayo ngayon ng pandemya, ng coronavirus, ng COVID-19. So marami po sa atin ang talagang hindi makapunta ng personal sa simbahan, sa loob ng simbahan upang makiisa sa selebrasyon ng Santa Misa o ng banal na pagdiriwang o ng banal na Eucharistia. But there are other ways for us to respond to God's invitation. Nandyan po yung may television, kung minsan yung iba FB live stream, iba nakikinig sa radyo habang nagsisimba sila, maraming paraan. Pero kung minsan talaga, tayo yung dahilan. Kapag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan, maraming dahilan. Sana po, kapag ang Diyos ang tumatawag, sana kaagad-agad tayong sumagot sa paanyaya niya. Paalala lang po sa ating lahat. Huwag sana nating hintayin pa na magkasakit pa lang tayo upang sa gayon ay tawagin natin si Jesucristo. Huwag sana nating hintayin na dapuhan tayo ng malubhang karamdaman upang siya ay tawagan. No. Habang malakas ka pa, kahit nasa matiwasay na pamumuhay ka, kahit walang gaanong problema, kahit walang gaanong pagsubok sa buhay, sana wag kang makakalimot na tumawag sa Kanya at maglaan ng oras o panahon sa Kanya. Masakit po yata nung nga pong Ginoo yang milakogana kay katamo. Masakit po yata nung nga pong Ginoo yang sakit loob kay katamo. Kaya't kung ang Diyos tinatawag ka, niyayaya ka, sana kaagad-agad tumugon ka sa paanyaya niya.
Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinororon ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, idalangin po natin ngayon sa Ama na maging karapat-dapat tayong dumalo sa pagdiriwang ng kanyang piging. Bilang kanyang mga anak, maging tagapag-anyaya rin sana po tayo sa lahat ng antas at uri ng tao. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Ulitin po ninyo. Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Para sa Santo Papa, mga obispo, kaparian at diakono, maging talagapaghatid nawa sila ng mabuting balita sa lahat ng panahon at uri ng tao. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, panigan nawa nila ang mga dukha, may sakit, nangangagugutom at mga inalapusta ng lipunan upang maramdaman nila ang piging na inahin ng Diyos para sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Para sa mga biktima ng karahasan, sakuna at terorismo, biyayaan nawa sila ng pag-asang makabangon muli at handugan nawa sila ng kanilang komunidad ng suporta at pag-aruga. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Para sa mga nangangalaga ng kalikasan, dulutan nawa sila ng panatiliin gamitin ng angkop at alagaan ang inang kalikasan para sa kapakinabangan ng lahat ng tao. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Para sa ating lahat, matugunan nawa natin ang paanyaya ng Diyos at makisalo sa tiging ng kanyang anak sa pamamagitan ng isang makahulugang pagdiriwang na banal na misa at pagkaisa sa mga gawaing ng simbahan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, biyayaan mo ang iyong sambayanan. Isama rin po natin ngayon sa ating mga kahilingan itong mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan po ng bawat isa sa atin laban sa pandemyang COVID-19, para din po sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para din sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para din po sa pasasalamat ni na Jennifer Velarde, Familia Bacchiano, Familia Villanueva at Tolentino, Gwyn Salalila, Jose Dexter Manabat, at familia ni Alvin Joseph Gamboa. Para din po sa espesyal na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, Daryl Francis Sanchez, familia ni na Derek at Flor Sanchez, Marie Cris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, Trina Yazon, Mary Manette Pineda, Isabella Angelica Caril Lacson, Joel Dimitri at Karen Joy De Jesus, familia ni na Lenny at Evelyn Malang, familia ni na Michael at Nida Urquico, Mary Grace Sabado at Maria Rosario Teresa. Para din po sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Maria Cristina Nu Naglagman, Nilo Udan, Ana Lino Campo, Gloria Arevalo, Elaine Erwin at Gabi de la Cruz, Jose Mercado, Pio Cesario Pingol, Richard Cabalya, Paz Suing,
Merla Mangalus, Esther Gangcuangco, Cherry Cacnyo, Joel Redoblado, at Eric Dungka. Para din po sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Reverendo Padre Herwin Bulawon para sa kanyang 40th day, Eduardo Manabat, Manuel Zerezo, Baby Glornita Ganya, Ramon Carrion, Juanita Lagazon, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Melesio Senior, Bonifacio, Marianena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Serafin Franco, Pilar Reyes, Leonardo Reyes, Pablo Concepcion Valdecantos, Harold Kingdanan, Engracia Baluyot, Teodulo Baluyot Jr., Jojo Olaso, Lourdes, Kit David, Ludivina Manalastas, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, biyayahan mo ang iyong sambayanan. Panginoong aming Diyos, dinggin mo ang panalangin ng iyong sambayanan. Tulutan mo nawa kaming maging karapat-dapat na dumalo sa iyong piging. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Pastor, pinakiginhawa ko, lubog. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga panalangin na sumasaliw sa aming paghahain upang sa ginaganap naming pagdiriwang, kami makatawid sa kalwalhatian sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinahas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesu Kristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit
ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli niya kanyang pinasalamatan at iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isanasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo,
Si Pasiano ang aming obispo emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Norma at Reverendo Padre Herwin Bulaon na tinawag mo mula sa daigdig na ito noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan,
samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumainyo rin. maghangad at magbigayan po kayo ng kapayapaan ngayon sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Yesukristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong kami iyong pinapakinabang sa katawan at dugong banal, iniluluhog namin sa dakila mong kabutihan sa tanan na kami gawin mong kasalo sa iyong buhay. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po tayo sa maikling announcement. October 28 each year is a very significant day for our parish as this marks the feast of our patron, Saint Jude Thaddeus. Our celebration this year is anchored on the theme, Sanudas Tadeo kekeng patulunan, king libutad ning pandemya, ikaing dala ning kapaldanan, papunta kang Jesus. Ushering this year's occasion in the enthronement of the image of Saint Jude Thaddeus during the solemn High Mass on October 18, Sunday, at 6:30 in the evening. This also signals the 9-day novena masses in honor of our patron from October 19 to 27. In view of this, please note that October 18, Sunday, there is no Mass at 5 p.m. in the afternoon. Instead, may we invite you to the solemn High Mass at 6:30 in the evening, which highlights the enthronement of the image of Saint Jude. Our novena masses on October 19 to 27 will be celebrated by invited priests from the Archdiocese. Our schedule is as follows: 5:45 p.m. Holy Rosary, 6 p.m. Angelus Novena to Saint Jude, 6:30 p.m. Holy Mass with the blessing of oil and petition urn. Details of its novena Mass from day 1, including Feast Day on October 28, will be announced as necessary. The printed programs of activities will be given to you. Come and let us be one in making time for the meaningful celebration of the feast of our dear patron, Saint Jude Thaddeus. Thank you. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Maawa ka sa amin. Uulitin ko lamang po na sa susunod na dalawang linggong magkasunod, October 18 at October 25, pansamantala po, wala tayong misang alas 5 ng hapon. Ang misa po natin ay 6
6:30 p.m. paglinggo upang mabigyan po ng daan ang nobenaryo natin para sa kapistahan ng ating patron na si San Judas Tadeo. Ulitin ko po, October 18 and 25 pansamantala, walang misang 5 p.m., 6:30 p.m. po ang Santa Misa. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.